mga bigay na ganda ng Panginoon na minsan lang natin masisilayan. Mga paraisong hindi natin alam na meron tayo. Halina't samahan ako sa isa sa pinakadelikadong adventure na gagawin natin at sabay-sabay nating tuklasin ng mga nakatagong paraiso dito sa probinsya ng Southern Leyte. February 10, 2023, Sabado ng tanghali, tinahak ko ang daan papuntang Lumban Falls. Mula sa poblasyon ng Buntok, Southern Leyte, ay meron tayong 9.5 kilometers o kulang-kulang 20 minutes na biyabiyahin bago natin marating ang destinasyon natin. Bago pa man natin marating ang pinaka-destinasyon natin ay may madadaanan pala tayo na talaga namang nakakamangha at bago sa ating paningin. Talaga namang nakakamangha ang lugar na ito. Payapa, malayo sa syudad, tahimik at nakaka-relax ang mga tanawin dito. Dito pa lang ay solve na ako sa mga tanawin na nakikita ko ngayon. Pero hindi pa ito ang destinasyon natin sa adventure na ito. Kaya naman ay patuloy tayo sa paglalakbay natin, mga katim. At dito na nga nagumpisang magbago ang tempo ng paglalakbay natin. Di ko expect na ganito pala ang daanan dito. Sa mga oras na to ay medyo kaya pang kontrolin ang manibela. Pero habang palapit na ako sa destinasyon ko ay pahirap ng pahirap ang daan. Napakadelikado nito, lalo na't hindi gawa ang motor ko sa mga ganitong terrain o daanan. Alalay na lang sa preno dahil pag konting mali nito, talagang may pagkalalagyan ako sa baba. Iwala sa sarili, kakayanan at dasal ang tanging pag-asa upang managpasan ang hamon na ito. At sa wakas ay nalagpasan ko rin ang napakadelikadong hamon papunta sa destinasyon natin, mga team. Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you. Kaya naman mula dito ay maglalakad na lang tayo papunta sa Lumban Falls. Pero bago ang lahat ay magpapalit muna tayo ng tsinelas dahil tatawid tayo ng ilaw. May tayong tsinelas, mga kating. Something in the air, always something in the air. Inexplicable, I can feel it in the air. Can you feel me? Can you feel me? Used to do. No, you couldn't stand tall. So why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you all the time. Talaga namang tunay na nakakamangha at napakaganda ng Lumban Falls. Talagang hidden gems na dapat ipagmalaki na atin ito. Meron tayo nito dito sa munisipalidad ng Sugod, probinsya ng Southern Leyte.
Matapos nga ang mission ko sa Loman Falls ay muli akong bumalik sa overlooking na spot na nadaanan ko kanina upang magpahinga at magpahangin ng konti. Talaga namang napakasarap magpahinga dito at alam namin ang ganda ng kapaligiran hiram sa atin ng Panginoon. Isang panibagong atraksyon at lugar na naman ang nabisita natin mga katim. Isang patunay na talagang may mga nakatagong ganda na pwedeng ipagmalaki ang rehiyon natin. Gawa man ito ng mga tao o angking bigay ng poong may kapal, ay sana bigyan natin ito ng importansya, alagaan at huwag sayangin upang ang mga susunod na henerasyon ay makita at personal na ma-experience ang ganda nito. Muli kami po ang Team Jaimlin nagpapasalamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa amin. Hanggang sa muling adventures natin mga katim. Samahan nyo kami sa bagong kabanata ng paglalakbay natin tungo sa mga nakatagong paraiso dito sa rehiyon natin. Magandang araw and see you sa next travel adventure.